So what's up guys? Welcome back to my channel. So right now guys, kay mga tumiyog SM Cebu. So I'm with Ma'am Rita Vinco, which is siya nag-sponsor sa mo ang trip. And I'm with Ma'am Weng and Ma'am Rona. Donna, sorry, Donna. So karon guys, matamig kanto kay mangitabing masakyan, which is tricycle lang ilang first transportation. So traffic ay sa Cebu guys. So murag buwaktas na lang yun miya ani padulong og SM. Ay tara dai sila guys. Hayain na kay sila kay nakasakay na sila. So kina na siya guys. Back ride is real. So on jeep 3 guys, walay multicam, walay townies. Wala mo yung wheels guys. Motor lang yun ang inyong basic transportation. So ito na siya guys. Ang lahat niya guys, murag-murag. Gidag. Guwapa na isna oh. Kami para si John Lloyd poster mo. Ganun si John Lloyd Menzod. Ngano pangitaon pa man nimo nga naa naman sa kuan, naa naman sa Jericho nag-drive. Bulbul ang traffic, inat ka pa ng jeep, minura pa ng driver, at ulo'y uminit. Kumukulo na ang dugo mo, kaya't sundan mo aking payo. Problema ay lilipas na lang, kaya't cool ka lang, cool ka lang. Bakit ba palagi ka na lang ganyan? Cool ka lang, anin mo sa galit mo ay kukulit lang. Overtime daw, na good time lang pala. Pag-uwi ng bahay, amoy alak pa siya. Kumukulo na ang dugo mo, kaya't sundan mo aking payo. Problema ay lilipas na lang, kaya't cool ka lang, cool ka lang. Bakit ka palagi ka na lang ganyan? Cool ka lang, pwedeng pwede mo naman siyang palitan.
while guys, sakay na po mi og jeep. So, ano to sa? Ha? Ulit siya ba? Okay na guys. Paabot na po niyo B2 may road para sa SR. Wala na kahar. Yes, yes. Sipo namin. Pinaday Palawan mo. Try, nasal. Ha? Oh, magpaabot na taog. Ay, diri ba? Dili, pero pwede ka mag-jeep ito. Oh, di na mabaktas. Di na mabaktas. Dili gani. So, mag-abot. Diri, paabot to ng jeep ato listing boss. O, diha. Bawal daw sila dito. Bawal mo. Asa may magpaabot og Atang tabok ni. Tabok media mi mo tabok. Kanan da. Tapos paan na dito. kato dito, kato na yung mga sige, okay. Sige boss. So backtas na po mi guys, kaya maato mi dito sa terminal sa mga jeep. So kakakalak. Nabasa akong likod kay patangita. So asa man mo? Wala di magpasakay na mo diha. 10 minutes na gud mi nagpaabot dire. Sabi ka pa, mag-i-out ako sa pa. Wala di magpasakay SM na mo diha. Wala! Wala na sud. Wala! Ha? Hati. Ay, tiyo na lang daw mi. Pasakay sa mga guys. Ay, salamat. Oh, diri oh, kay bakante. So finally guys. So that's it guys, welcome back to my channel. After 30 minutes yun, subscribe. Doy nara doy oh. Bayad ang 6 Sila kami guwapa nga nakatapat. Mo mo na siya kasama. Kaya ka sa wali. Sa wali ka. Nagawag. Taga na rin mo. Kasi nga sa mga kaya hawa ka. Hindi siya upo ka sa lagyan. Ano yung Thai kayo? Are you Thai? Binatay. Bisayang dako. Bisdak mo? Bisdak kasi we are not from Cebu. So, kayo, Where from? Davao. Yeah. Tapos kayo, Welcome to Dorian. Welcome to Dorian. taga Dirira mo. Yeah. Diin man mo sa Sugpo. Consolation. Sa Konsolasyon. Hi guys. Welcome to Kabunay. Like, share, and subscribe. Nahilo ang vlogger. Nahilo ang vlogger. Anong gusto na ba na? Malaki na dahil sa sorry sa Batang ito. Dili ka na. Sa kanila Kayo pa siya. pero pwede na. Okay, distance lang. Wala ka ramay buro pero maluyak. Hi guys.
Kaya ko naman po tayo sa Tigo. Matunas Cathedral. We're going to explore Cathedral. Magkautas mga Gatag bata ba? Dusong gatag. Oh, may bata dyan doon. Okay. Wapo ila diri kay bata dos. Tapos Di ba naman Miki? Wala yun. ay diri ay talaga. Hindi may magulag sa nga. Juan Santa Dolorosa. Basta mga tourist spot ninyo dali. Juan! And USA. At Amsterdam. United Squatters Area. What tourist spots diri ang diri na sa Cebu City or sa Kuan? Diri, Cebu City. Or apil sa Lahi daw. mo din ang Cebu City. Diri Cebu City nila isa apis downtown ha. Ah, okay. Paano siya separate ang Cebu City sa Kuan sa kuan mo. Ay, oo. Tama di ay. Ka ng The Great Canal. Yes. Wow. Great good kayo. So great. Kana daw ang great. Ko kakasya. No ko siya may kasi akala chika da ko baka ni shi da buka. Kakasya ka sa kakasya ka sa wa. Wasa ka sa. Chika la chika. Wala pa magdamo. Buyog minimo ba daw? Pwede, basta ka mo maklite. Buwa! Kapit-kapit pa na ako. O sige, tawagin dai. Ikaw yung Sara. Ina sabi, good morning. Ina sabi, hello, good morning. Hello, good morning. Sara, ina. Kaya mo yan. Panawagan na, Panawagan kay Inay Sara kay Amoy pa. Hapon sa iya. Sara. Halukoy ka. Okay, viral na. Di ba mega tayo? Hindi, Sara. Sara! So, ikaw kayo sila guys, ha? Dala sila yung patubok subscribers. Instant celebrity si Chris Aquino. Hi guys, my name is Maria Leonora Teresa Nanapipito Aligado from Consolacion, Cebu. And I'm 82 years virgin representing the land of virginity and unity. Pasila siya nga bansa. Virgin Island. Botswana. Asa mo nag-work? Ina sa lady self-employed. Ina sa fashion. Kana siya paano siya ka ng wedding organizer. Ako ang bride. Bantay ka maskwa siya. Bantay ka maskwa. Sino o Jim sa Oaks? Ano ba pag-dito? Ano ba pag-dito? Di makita ang Talagang Pilipina dapat. Talagang Pilipina. Yeah. Dalagang taga Cebu. Ikaw, wala ka nag-chico ka na. Nangita ka po po. Kita ka boyfriend? Let Davao, ma'am. Ay, daghan ka. O, panawagan. Panawagan mo. Tinawagan ko sa mga laki din ha. Davao. Sa Davao. Ay magaduha o pili na ko. Ay medyo mo magmahay. Kung ako yung higugmaon ka mo. Pero ako yung pasakitan. Merese, magkilatada sa tanduha. Diba? Taga Davao rin. Ay, na or. Ano, nangita na ikaw. Nangita na sa... Hindi ko ba? Nangita na sa mga. Ano siya? Busog na ko pipi. Ay, asa na ta? Okay, salamat. Bye na guys. So, bye na guys. Add me on Facebook. My name is Jet PY. Salamat. Thank you. So guys, naalami sa SM guys. Naalami sa SM guys. Na-fake news me sa mo ang giyatuan nga establishment ka ganihan. Sa tatong balik. So that's it guys. Welcome to SM Mabolo.
Sabo. This is it guys. First time dyan ko makasunod og SM. First time ko makasunod og SM o makong gi-vlog. So guys, para sa full video sa buang SM Vlog, just visit my website, my YouTube channel Bisayang Laagan. Just click the I button. Bye-bye. Kaya ko ba na kayo nakitang John Lloyd? At si John Lloyd. Labas na si John Lloyd. Itapo na saan lagi ni Edith. Ay ni Ellen. So guys, backtas me guys. Hi guys. Welcome to shoutout sa mga kabadis diyan sa Davao City. Ako mga apuhan. Hello. Namiss na tamo. Palingkamot sa address sa angkol, magbilat-bilang ko dagan kay. Dagan kayo. Dagan kayo ng pagkapagkaon niya guys. Dagan mo guys sale diri guys. Taas kayo lahang SM guys. Gwapa ko sa guys, ay ginapilahan niya guys. So nasa na din. Shout out Team Malaya. Shout out Chick International. Shout out sa akong mga angkol diha. Shout out kay Ma'am Guapa sa Chalpa. So kana guys, na-tour na tamo sa buang balay guys. Nasa ako mga invited guests. Hello sir, can I have interview? So diri dai mi mga on guys. Tara sila oh. So finally guys, na kita na mo ako So that's it for now guys. So again, to watch the full video of my SM Vlog, just visit my YouTube channel Bisayang Laagan.